ito na siya. Hindi ko alam kung nakikita niyo, pero wala yan kahit na ano, guys. Bare skin. Nothing. No any cream. Walang kahit na ano. Ayan, iris ko. And for today's video, I'm gonna show you kung paano nare-reach yung ganito. Yung wala na masyadong mga wrinkles. And this video is about how to do microneedling at home. Welcome back to my channel. Ito na yung video na sinasabi ko sa inyo from my recent video na retoke. So makikita nyo dito yung link ng retoke video ko if you wanted to see and watch that video. Pasensya na kayo, maingay sa laba. Tumataw na naman ang aso ngayon. Microneedle is good siya for pimple scars, dark spots. So, depende yun sa lalim ng mga scars ninyo, type of pimple scars. So, kung medyo malalim-lalim, kailangan mo ng medyo marami-raming sessions din for you to be able to achieve yung flawless skin na gusto. Kasi ang microneedling, it stimulates or generate yung collagen sa skin natin. Also, making our skin more smooth, supple, firmer, at saka younger look. Later on, makikita ninyo kung ano yung itsura ng skin ko, kung mamumula ba siya or hindi, depende yan, kung ano magiging effect sa akin. Although nakita ko na, pero para surprise, tingnan nyo na lang later. And see you up to the end of this video para makita ninyo kung ano yung pakiramdam, tapos ano yung mga i-expect ninyo after the procedure and what to do. So without further ado guys, let's get started! Lende pa more. Parang kong sakit. Ayun. Oh my gosh. Creamy. Kita nyo naman, no? Namamaga yung hilong ko. Kasi nga nag-prick ako. So, maglalagay muna ako ng anesthesia. At para hindi tayo magkaroon ng disturbing feeling sa aking mga daliri, nagagamit ako ng maliit na kutsara. Ayan. Itong anesthesia na gamit ko, ano to, Ditnam to. So, usually, tumatalag to within 15 minutes lang to 20 minutes. 39% ang kanyang effect ng numbing niya. So, kahit naman wala pang 45 minutes kung tumalab na sa'yo si numbing cream, pwede ka nang mag-start. Pero syempre, tatanggalin mo muna siya. Linisin mo muna yung fest mo. Kakain lang ako, then sakto yung pagtapos nun. Pagtatanggal ako ng cream, then babalikan ko kayo. Kutok na ako. Kapal na mukha mo! Ang kapal! Kapal na lang gusto ko, feeling ko, pouted na yung lips ko. Pati yung mukha ko, pouted. May nakalimutan akong gawin. Pero okay lang din naman dahil ang gamit ko namang naming cream is yung 39% nga. So, pwede rin hindi ako maglagay ng plastic wrap sa aking face or yan, yung ganito na ilalagay. Or kahit na anong klase ng mga Reynolds wrap. Reynolds wrap, tama ba? Yung mga cling wrap, pwedeng gamitin yun. Mga alternatives, wow. Anesthesia na to guys, pwede itong orderin through Shopee or Lazada. Humingi sa labas. Namamanhid yung dila ko. Grabe na nga yung manhid niya actually. Ramdam na ramdam ko na siya. Dr. Pen. Ito yung laman niya. Nakalagay siya sa isang ganito. Doon na rin yung charger niya. So, ayan siya. Ayan yung charger niya. So, pwede mo siyang gamitin kung naka-charge na siya. Hindi mo na kailangan itong cord. Kung low bat, pwede mo rin naman siyang gamitin habang naka-charge at the same time. Yun ang ginagawa namin. So, yun din ang pwede ko sabihin sa inyo. Pero kung hindi pwede yun, sa mga nakakaalam nito, mag-comment na lang kayo dyan sa baba. Kontrahin niyo yung sinabi ko. Joke. Correct mo na lang ako. At i-correct ko yan sa aking next video. Kasi ngayon ang gagamitin natin, wala palang nakasulat, stem cell serum using microneedling pen. Ito yung Miday. Naka-charge siya, kaya umiilaw siya ngayon ng red. So, ilalagay natin yan dito. Yun, pag nag-click, okay na. Tapos, ready lang yan. Pwede natin takpan muna bago natin gamitin. At ako'y magtatanggal ng aking anesthesia. So, ingat guys kapag pagdating sa mata, ha. Huwag nyo siyang pupunasan nung ipinunas nyo na sa iba. Actually, siya dapat yung una. Pipindutin mo lang yan at gagalaw siya. So, pagka pinindut mo pa ng isa pa, madadagdagan yung speed. Isa pa, madadagdagan ulit. At ganun lang. Yan. Mas gusto ko yung pangalawa. Adjust mo muna siya dito kung gaano ka taas or kahaba yung ilalabas mo na needle. So, sa akin, dapat talaga dyan mga 2. Sakit ng 2. So, meron na siyang mga nakalabas na 2 dyan. Dito na yan. Merong gauge dito, guys. Tapos, ito na yung serum. Ilagay natin sa aking noo kasi ang noo ang unang nawawalan ng effect dahil dyan ako unang naglagay. Oh my God, ito na siya. Spread muna natin. Ito na gagamitin ko. Ayaw kong ipanghawak yung kamay ko eh. Okay. Ingatan. Siguraduhin nyo guys na malinis yung kamay nyo ha. Start na tayo. Ipa-fast forward ko na rin para mabilis nyo makita. Kita nyo dumudugo siya. So nakikita nyo guys, sinasadya talaga siyang paduguin. Kasi the more na mas dumudugo siya, mas nagpe-penetrate or nag-i-stimulate yung skin natin na mag-generate ng panibago pang collagen. So, ano nga ba talaga ang feeling kapag nagkaganto ka? Masakit siya. Ayan, ganyan parang feeling mo habang nandiyan siya sa balat mo ng lalaki mo. Masakit kasi. May nagka-grind sa mukha mo. Tapos yung feeling mo yung may maliliit. Meron talaga, meron pa rin sensation na gano'n. Hindi pwedeng wala. Kasi karayom yan, oh my gosh naman ba. Lalo na kung pawala na kagaya nito yung ano, anesthesia. Medyo nararamdaman ko na siya. Pero napaprone naman na ako. So pakiramdam na masakit. So yan. Ngayon, yung mga part kung saan na mas napuruhan ko, yan, kagaya dito banda, mahakdi yan. Dito yan, mahakdi na yan kasi kanina pinush ko na ng bonggang-bongga. Kasi gusto ko silang matanggal. Yung mga fine lines ko dyan, meron akong fine lines dyan eh. Yan, nararamdaman ko siya, especially dito sa my lips, medyo masakit na dahil kanina pang pawala na yung anesthesia ko guys. So, yan. Meron pang tira. Simutin na lang natin para ikalat natin to. Para hindi naman mukhang ano, patsi-patsi ng dugo yung mukha ko. Medyo i-spread lang natin yung redness na yan. Dapat mga 20 minutes lang siyang i-microneedle. But since ako gusto ko talaga makuha yung effect na gusto ko talagang pinuruhan ko yung mga gusto kong matanggal. Like yung dito sa gilid ng ilong dahil may mga craters ako dyan. Tapos, dito sa under eye. Tapos gusto kong ma-pull yung skin ko paangat. So, yung mga gilid na yan, sa lahat actually. At lahat mahapdi ngayon. Mahapdi. Ang hapdi na nilagyan ko ng serum. Grabe siya. Naan lang natin yan for like 12 to 24 hours na ganyan. Walang hila-hilamos. Bawal hilamusan kasi may sugat yung skin mo guys. So, iwasan mong mabasa siya and all. As much as possible guys, kung gagawa kayo ng ganito or pupunta kayo sa clinic or magsasarili kayo, make sure na nakaligo na kayo, nagawa nyo na yung mga gawaing bahay. Kasi pagtapos nito, kailangan mga at least 24 hours, relax ka lang. Hindi mo kailangan magpawis ng mukha mo. Kasi sa totoo lang guys, mahapdi siya. Mahapdi siya. Plus, dapat nasa loob ka lang talaga ng bahay kasi bawal tong maarawan. Exposure sa sunlight or any kind of heat is a must na avoided. So, yun. Ano pa ba? So, kung meron ka rin mga issues sa skin na allergy, make sure na hindi ka kakain ng mga bawal sa'yo dahil meron kang open na wound sa mukha mo. Well, actually, hindi naman siya invasive na, totally invasive na sugat. Semi lang. So, meron namang magandang purpose kasi nga gusto nating ma-generate yung collagen on our skin. And after nun, kailangan muna natin tanggalin to. I-sanitize natin yung mga ginamit natin. Kung merong mga guantes at mga tissue and everything na disposable, itapon sila ng tama. Okay? Dispose sila ng tama. I-itsura niya guys. Actually, lalabas kayo ng clinic na iyan ang itsura ninyo. Wala kang magagawa. Itong procedure na to ay tumatagal ng mga 1.5 hanggang 2 hours habang ginagawa siya. And then, yung under treatment time mo, 3 to 5 days. Pero, yung first day mo, as in, wala kang gagawin. Bawal mong basahin, bawal ka rin magpainit, bawal kang maligo. So, most likely, bago ka magpunta sa clinic, dapat nakaligo ka na, nakapaglaba ka na. So, dapat nagawa mo na yung mga gawaing nanay mo or yung kung meron ka mga importanteng lakad na lakad mo na bago mo gawin to kasi hindi ka pwede lumabas ng bahay for like 24 hours. Stay ka lang kasi ganyan yung itsura ng mukha mo. Mawawala man yung kintab dahil tutuyo yung serum na yan. Pero yung pamumula at ganyan na para kang binumbog. Ayan, mapula siya oh. At masakit ang mukha mo kaya hindi ka lalabas. Normal po yan. So, doon sa mga ibang client na bago lang, first time nila ma-experience, maraming mga nagre-reklamo. Yan talaga, tiis kanta. Pero, after mga 3 days, makikita nyo na yung effect niya na unti-unti na siyang kikinis. Unti-unting liliwanag yung mukha. Liliwanag. Unti-unti nga aliwalas yung mukha mo. Matatanggal na syempre yung mga red spots na yan. Sa ngayon red, mamaya hanggang bukas brown na sila hanggang maging itim. Pero within 3 days, mawawala na yan. Tapos, mag-i-start ng mag-itchy yung skin mo, mga te. Kasi ibig sabihin, nagbabakbak na yung mga dry skin na dahil dun sa pagmamicroneedling natin. Hanggang sa 5th day completely, wala na yung completely malinis na yung mukha mo. Makinis, smooth, and firm na yung balat natin. So, try mo rin. Gusto ko nga palang magpasalamat kay Ate Verna. Galing po sa kanya tong Dr. Pen na gamit ko na bigay niya sa akin to at iba pang mga tools ko. Papakita ko sa after 2 hours guys, ito yung itsura ng skin ko. Mga minardo, diba? So, ayan siya. So, hanggang bukas, meron niyang ganyan. Tapos, pwede nang banlawan. Yan, I'm back and ito na yung skin ko after 5 days mula sa microneedling treatment na ginawa ko. So, makikita ninyo ngayon yung skin ko. Ayan. So, kayo na ang mag-judge kung merong nagbago. Para sa akin guys, meron. Very, very little lang. Nag-lessen yung mga dark spots ko na obvious. Yan, bare yan. Skin lang yan. Walang kahit na anong cream. Just right after sa pag-iilamos. At kung makikita ninyo, nag-ano siya, nanginginang siya. Ano siya, yung parang dewy look or glossy look. It has enough moisture dahil yun sa collagen na na-produce ng skin natin from our microneedling treatment. So, kagaya nga nasabi ko kanina, microneedling is good for those who have skin issues like yung mga pimple scars or may mga dark spots. Tapos, those who have melasma and rosacea. It also tightens your pores. This is also good for those who have oily skin. Best result na makukuha mo dito is yung skin mo magmumukha siyang younger looking. Supple, tapos well-toned yung skin mo. Mga around August or September yung first ko. So, mula nun nakakatatlo pa lang ako. Pero wala na yung melasma ko dito. Tapos yung dito ko, hindi ko maiiwasan kasi I am a certified puyatera. So, yung under eye ko, punong-puno yan lagi ng fine lines. So, ang tawag ko nga dyan eh, marami akong pleats under my eye. So, yung wrinkles, ayan. Amazing yan kapag hindi ako mag-microneedling. So, yeah, isa yan sa mga dahilan kung bakit nagma-microneedling ako. Kasi alam niyo na, kasi ang babercha siya. I think, sa skin ko, yun yung mga issues ko. Plus, ayoko kasi nung merong mga something dito. May mga maliliit na butil-butil na puti na parang oil deposits. So, iyon, natatanggal niya rin. I would like to say disclaimer, this may work for me but may not work for you and vice versa. Yung mga skin treatments or products na mga ginagamit ninyo may work for you and may not work for me. So, yung decision ko na pag-microneedling is my decision at maganda naman yung naging resulta sa akin. So, hopefully for those who are wanting na mag-try din ng gumawa ng microneedling at home is mag-success din kayo. Basta take precautions or if you have any questions, you could just comment. And if I have my sapat na sagot para dun sa tanong ninyo, sasagutin natin yan as much as I can ng aking abot ng aking kakayahan at na-experience para ma-address yung question ninyo. Okay? Microneedling para talagang ma-achieve mo yung best result, especially for those who have mga box scars, maraming mga dark spots sa skin, and may mga melasma or may mga pecas. It would take several sessions for you to completely treat your skin condition. So, have patience. Anyway, talaga namang sa una pa lang kasing treatment, guys, makikita mo na yung difference from wala ka pang treatment. If you are planning to do this at home, please make sure na alam niyo yung ginagawa ninyong procedure. Pwede kayong magtanong dun sa mga iba pang gumawa na ng video na to, ng ganitong klase ng video. You could ask them or you could ask me sa aking comment box. So, that would be all for this video. I hope may natutunan kayo. Please do comment dyan lang sa baba. And please do not forget to subscribe to this channel. Hit the notification bell. Comment and like this video. And kung meron kayong time, please do share this video to your friends. And especially for those who are interested to do microneedling at home.